What is up guys, it's me again Yeldo. So today, magmimix tayo ng song particularly sa vocals inside dito sa DAW ng Universal Audio which is etong Luna. Yung free version lang yung gamit ko and ang gagamitin kong plugins for mixing is only Analog Obsession which is also free lang din. Alright, so let's get started. Andito tayo sa Luna. Very similar lang yung workflow sa Pro Tools and a little bit of cakewalk na rin siguro. Okay, so I have a simple session, beat, main vocals, doubles, adlibs, and outro. Let's play first the track para may idea kayo sa flow ng song. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ika'y makakasama. Habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana at ikaw lang nakikita namang nakapaligid. Hanggang ngayon hindi mo pa rin ba ako iniibig. Kung ito'y realidad, mas gusto ko pang managinip. Pero para sa iyo, magbibigay pa rin palugit. Araw-araw mo lang, di ka ba dyan makaramdam? Parang habi mo yata akong saktan. Kasi hanggang ngayon baby no love. Baby bakit no love? Baby bakit no? Oh no, no love, no love, no love. Okay, so start tayo dito sa main vocals. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Here I have SSQ. This is an emulation of the SSL EQ, channel E, boosting half a dB lang sa my highs, pushing konti sa my mid-range and high pass up to 50Hz to remove extra low-end rumble. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero Next is etong Lala. This one naman is modeled after the LA2A. So I am only aiming dito na mag-hit yung needle up to 3 dB lang. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha. Tas Rare SE, this one is emulating the Pultec naman. I have here the 10K na naka-boost up to 3 dB. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal. Next is a de-esser. Threshold is in -15 and naka-soft type yung de-essing. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatang. And sa effects naman is I only have a reverb, room 041. In-adjust ko lang itong knob para i-blend yung reverb sa vocals ng sakto lang. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala. Okay, so real quick before I continue, make sure to check out my preset store. I've created 2 vocal chain preset bundle, volume 1 and volume 2, and a free mixing template that you can use. Use these freebies to plus up your mixing process, and I will upload more presets, templates, and courses here soon. So make sure to click the link in the description below to learn more. Let's go back to the video. Let's go over here sa my double section. Araw-araw mo lang, di ka ba dyan makaramdam? Parang habi mo yata akong saktan. Kasi hanggang ngayon baby no love. Baby bakit no love, baby. Here I also have SSQ pero naka high pass to remove all the low end. Araw-araw mo lang, di ka ba dyan makaramdam? Parang habi mo yata akong saktan. Kasi hanggang ngayon. And then same Lala, same Rare SE, and same de-esser. Etong doubles is walang reverb na nakasend. I just make it dry lang. Let's go to the adlibs. Ano pa? No love. Bale, same plug-in chain from the other buses pero in-adjust ko yung SSQ dito. Naka-radio mode or phone effect naman ito. Again, same compressor, saturator, and de-esser. This one has a reverb, same sa mains.
kita. Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi kita. Moving on sa my outro. Oh no, no love. Same plug-in chain from the Adlibs bus, pero yung reverb dito is naka-increase ng konti compared sa Adlibs. Oh no. Kasi hanggang ngayon baby no love, baby bakit no love, baby bakit no. Oh no, no love. Going sa mix bus naman is I only have one plugin, which is etong FET-CB. This is emulating yung stereo bus compressor ng solid state Logic. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo? As you can see, kissing lang siya sa 1 dB. Very subtle lang kasi I don't want na mag-pump yung overall mix ko. Mamahal, pag-aalaga, hindi ko mapigilang magtiwala. Pambihirang dalagita, mag-usap tayo, halika. Ano pa bang gusto mo na sa'yo ay ipakita? Binigay lahat pero parang sa'yo wala lang. Sabihin ano pang magagawa ko na makuha ang natatangi mong pagmamahal, pag-aalaga. Hindi ko mapigilang magtiwala at maniwala na dadating ang araw na ikay makakasama habang buhay sa pag-ibig mo tila ako'y pinana. Okay, so that's it guys kung paano mag-mix dito sa Luna with Analog Obsession plugins. I'll be having all the links for all the plugins and this Luna app sa description below. If you like this video, please do share or like and subscribe ka na rin if di ka pa nakasub sa channel ko. Thanks for watching guys, happy mixing and bye bye.